Naghahanap ba kayo ng pampabata? Tara, kain tayo ng putok-batok dito sa Mahogany Market dito sa Tagaytay. Andito nga pala tayo sa Amy's Eatery kung saan nagsiserve sila ng mataba at malaman na bulalo, crispy chicharon bulaklak, at crispy tawilis. Meron din silang iba't ibang klase ng ulam at kutkutin na pwede nyo matikman. 25 years na nga pala sila nag-serve ng mga ganitong pagkain. Kasama pala natin dito si Kuya Dex at Kuya A. Grabe ang taba ng bulalong to. Pati na rin ang bone marrow na talaga namang paborito nating lahat. Sa mga may hilig sa ganitong pagkain, hinay-hinay lang po. Unang kagat, wag muna Lord. Tara na, kain tayo. Porto 6 po ba? Ay, Porto 6 din. Po. Bali ano ka lang, no? 12? No, 12? Opo. 17 to 12 po. 17? Okay. Bawal din ah. Diba? Ha? Underage? Hindi po, bago po ako mag-18. Bago ako pumasok dito. Working student po kasi walang sinasali. Dito kayo, Dex? Ano lang yung card mo? Tapos patingin pa ba? Wala na sa usawa mo po suka. Patisan mo.
Yun, no? Putok batok tayo ngayon, Kuya Dex. Ako, yan ready nyo na yung mga... Ito yung ano, yan yung pagkaganan niya mo, nanginginig eh, oh. Buhay na taba ang mga Noy at mga kakain natin dyan. Nandito nga po tayo ngayon sa Mahogany Market na. Mahogany Market na kilala ito sa mga produktong baka. Yun. Kasi yung mga galing ng... kasi banda lang dyan, konti na, Batangas na. Nasok po yung unang ano dyan eh. Unang bayan ng Batangas na mararating nyo pag nandito po kayo sa Mahogany Market. So lahat ng mga Batangas baka or beef, dito yan dinadala. Kasi may slaughterhouse dito. Yes, oo. So, meron ako rito pinigang kalamansi at patis. Lagyan natin yung sili. At syempre, pakilala ko lang po sa inyo. Dito tayo ngayon kumakain sa Ami, no? Kaya Ate Ami Eatery ito eh. EU, no? At Ami sa Eatery, 25 years to be exact. The oldest yan dito. Yes. Sobrang no? Tirahin mo na, Kuya eh, ha? Go ka lang, ha? Ako first time kong matitikman yung tawilis. Ayaw tinitignan eh. Kasi first time matitikman yung tawilis talaga. Yun, no? Nung, para siyang ano, no? Para siyang tuyo pero hindi maalat. Oo. Tapos yung laman niya parang galunggong. Oo, lahat kain. Kain lahat mo na Kahit lahat pa ng tapon dyan. Ang tawilis dito lang yun sa Talik. Nakukuha. Sabi. Mga parang laki na tuyo. Yan. Giant na yun pagka ganun. Nating bits. Yung lalo ng Tagaytay Cavite, no? Iba talaga, iba. Ito yung mga Tasting ko nga rin. gusto mong pinakain sa bahay. Cheers, Twedex. Ay, cheers. Umaapod pa lang yun. Tutong na ako ni. Yung nanginginig na taba, yan ang mga gusto natin. Yun o. Ako, pasensya na po at kakainin ko muna to. Lalagyan ko itong sabaw ko rito. Yun. Bit, marama mo kung malambot. Buka mo nga, malambot. Good. Ate Ami kanina, babalik ko sa kanya pag ito yung matigas. Ayun o. Uy! Tik na mahulog o. Ang buto. Tusok pa ka. Good. Nako. Ito yung iniiwasan ko talaga eh. Bakit? Pero para sa inyo mga kakakay, ito natin. Chicharong bulaklak. Yun o. Sausaw natin suka no, kay Lex. Ano dyan? Ako, pinababad ko na yung kinakain ko. Yun o. Ito tayo. Alright. Anak. Kaya may yung gustong ano tayo, ayun o. Nako. Sabayan. Ito lang ha. Kunin ko lang. Para ano natin. Kunin natin yung pinaka. Kaya angat lang natin. Okay. Hey! Bibigay yung ano eh. Hindi kaya nitong flavors eh. Ito, ayan. Ito. Amoy mo na kay Lex. Hindi, ito lang. Ayan. Wala tayo ng kon. Uy, may nahulog na ano. Ayan. Parang wax oh. Yun o. Buhay na buhay eh. Oh? Oo. Sabi. Yun o. Sabi na. Parang jelly ice. Grabe lang po. Ano? Okay, shoutout po sa inyo lahat. Again, maraming salamat. Ako po ang inyong Coach Kuya Dex. So, Food trip ni Kuya A. ayun ang kasama natin ang pagmamahal ng maraming para sa inyo. Ayun. Bye-bye.